It's me, Miss Chubby, and welcome to my Chubby Life. Mga ka-chubbies, nandito na naman tayo sa panibagong episode ng Miss Chubby Cooks, Miss Chubby Eats. So for today's video, ang ating gagawing video ay nagmula sa isang request. Ayan, yun, meron na tayo mga request. Igagrant natin ang isang comment ng ating follower, isang subscriber sa Facebook page. Ito siya ngayon. Yan, makikita niyo dyan, anywhere. Ang request niya ay lasagna naman po, ma'am. So, nung kakapanood niya lang nung baked salmon, ang sunod niyang ni-request ay lasagna naman. So, for today's video, ang gagawin natin ay lasagna! Pero may twist. Kasi, usually, ang mga sangkap ng lasagna ay mayroong beef. So, since today, it's the Lenten season, so kaming family, we decided not to eat meat and rice. So, ang inihanda ko sa inyo ay tuna lasagna. Yes, ito sa harap nyo ang mga ingredients. Pwede nyo isama to sa inyong mga menus kung sakasakaling naghahanap kayo ng mga alternatives, pero gusto nyo pa rin yung recipe na yun. Natin ko sa dalawang maliliit na kaldero ang ating mga ingredients. So, di ba ang lasagna, meron siyang beef sauce or sa atin, in our case, it's tuna sauce and cheese sauce. So, in this caldero, small caldero, we have all the ingredients of our tuna sauce. So, syempre, meron tayong tomato sauce, meron tayong tuna, meron din tayong bawang at sibuyas na hindi ko pa nahihiwa. Meron din tayong salt and pepper, hindi mawawala. Asukal na nasa stick o. Yan. Meron din tayong Italian seasoning, optional. So kung sa makikita ninyo sa mga lasagna videos, meron din silang ginagamit na Italian seasoning. So mabibili ito sa mga grocery stores and sa mga nagtitinda ng mga herbs and spices. Okay? And then, syempre, lasagna noodles. So, dito naman po, sa ating second small caldero, ang ingredients ng ating mga cheese sauce. So, we have, again, butter, na parang margarine. And then, all-purpose. And then, we have ebap. We have thick milk cheese. And nutmeg. Konting nutmeg lang. Oops! Meron pa pala ako nakalimutan. So, ang lasagna, hindi yan sasarap at hindi yan kompleto kung wala kayong variety of cheese, no? So, dito sa tabi ko, meron akong iba't ibang cheese. The regular cheese and ang tumatanggi ko, giant mozzarella cheese. Siyempre, ito ang magpapabida sa ating tuna lasagna for today, ang mozzarella cheese. So, pupunuin ko yung ibabaw ng mozzarella cheese hanggang ma-feel natin yung parang pizza feels, yung may stretch. Ito lang ang kailangan natin para makabuo ng ating tuna lasagna. Simple, di ba? So, samahan nyo na ako, guys. Gawin na natin kasi it's Sunday today, family day, at naghihintay na sila ng merienda.
So, matapos natin lagay ang tomato sauce, doon na natin lalagay mga pampalasa. So, nasa sa inyo naman yun kung ano yung mga gusto niyang lagay. So, in my case, ang lalagay ko, salt, pepper, konti lang, to taste lang yon, sugar, para ma-enhance yung lasa niya, yung flavor, and also Italian seasoning. So yun mga ka-chubbies, nakikita niyo din sa harapan natin, no? Nandito na yung noodles, tuna sauce, and cheese sauce. So ang gagawin natin, ilalayer na natin siya sa ating baking tray. Ready guys? Go! Sa pinaka-top na layer, guys, it's gonna be the tomato, tuna sauce and the cheese sauce plus the cheese with mozzarella cheese. Shout out sa mga ka-chubbies kong mahilig sa keso. So guys, bake natin 350 degrees Fahrenheit 20 minutes. Kasi luto naman yung loob niya. So yung parang yung cheese na lang yung niluluto niya. Okay? Bake. Mga ka-chubbies, ito na ang ating tuna lasagna! Woo! Woo! Ang ganda, di ba guys? Ang ganda nung sunog-sunog effect. So, dulot yan ng crumpet function ng ating oven. So mga ka-chubbies, thank you ulit sa panonood at sa nag-request ng video na to. Sana masaya ka na napagbigyan namin ang iyong munting request. So agad-agad, pagka-request mo ng lasagna, I worked it out na ito po ang ating gawing next video. So sa lahat ng ating mga manonood, kung meron kayong request, comment nyo lang sa ating comment section at tatry namin gawin ang aming best para gawin yung requested videos ninyo. Thank you for all your support mga ka-chubbies and see you on my next video. Don't forget to like, share, and subscribe! Okay! Seating time! Moana! Tara na, Seshi! Let's eat na! Ito naman eh, tongits go na tongits go. Baka sponsor na tayo ng tongits go niya. Finally! Mami mo muna. Ooh! Nakita mo yung stretchy cheese? Sarap. Thank you. True na yan. Hindi nakakatabayan. Could be my meal every day.
Narinig mo yan! Narinig mo yan! Tikman mo na. Hindi tinipid tuna lasagna. It's good. Yeah. Masarap yan, partner mo ng Excellent. video. 9.8 out of 10. Oh, nanalo ka! Sesi mo, tongits ko. Sarap yan. Sarap yan. Kinilig ka! Bye guys! See you in the next video!